Bubo niyo. Mga laking utak. Ma'am, ikaw si Frida, ma'am? Ako nga. Dumating Anong atin? Dumating na kasing order mo. Order ko, oo. Oo. Itong order mo. Kasi akin na. Pwede ko ba ito makita para masigurado ko ito ba nga talagang in-order ko? Hindi pwede yan. Mama, magbayad ka muna. Kasi yun ang patakaran sa shop namin eh. Hindi kasi gusto ko ito talaga, yung tama talagang in-order ko. Kasi ayaw kong magbayad kung dili ito tama ang in-order ko. Naku, hindi yan pwede, ma'am. Sa shop namin, pag hindi mo yan kinuha, paano ako? Hindi, Ako kailangan ang magbabayad yan. kailangan ko talaga tingnan to. Hindi pwede talaga yan. Nang ganyan talaga yan, ma'am. Magbayad ka muna bago yan buksan. Ako hindi. Kailangan ko talaga buksan para makita ko kung tama ba ang laman nito. Bihira ka talaga, ma'am. Hindi, kailangan ko talaga nga ito nga tama talaga ang in-order ko. Ano to? Hindi itong in-order ko. Ma'am, hindi ko yan kasalanan, ma'am, kasi pagkuha ko sa shop, hindi ko yan tiningnan eh. Binigay lang sa akin yan. Ayaw kong bayaran to. Isa uli mo yan doon sa opisina ng inorderan ko nito dahil ayaw ko nito dahil hindi ito ang inorder ko. Bakit ganito? Ang inorder ko flashlight. Bakit ganito? Hindi ko naman kasalanan, ma'am eh. Hindi ko naman tiningnan yan. Ang bobo-bobo mo kasi. Ngayon, ayaw ko magbayad dito. Ayaw ko sayangin ang pera ko sa gidala mo sa akin. Ayaw ko nito. Hindi ito ang inorder ko. Aanhin ko ba ito? Sige, ma'am. Ganito na lang. I-partial ko na lang yan. Kasi para hindi ka na magagalit sa akin. Magagalit talaga ako sa iyo dahil ang bobo-bobo mo.